Inday. Anday o sa mga suking tigpaminaw sa programang mga gapnod sa kinabuhi. How are you doing, Dolanday? And most especially all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Sa pangalang Jomar, 26 anyos. Just call me Jomar, 26 years old. Humble. Handsome and deadly. Nagtrabaho ko sa bangko, Dolanday. I work in a big bank. In short, I'm a banker. Nakabato no gigayon. Gawa po ko'y uyab. But you know, Dolanday, my status is I have no girlfriend since birth. Nakauyab na ko sa una. I'm just kidding. Apan atong higayon. Walay nakadeposito nga paghigugma sa kong kasing-kasing. But the time of us all over the world, they cannot deposit the kind of feelings anymore. Antod na ila-ilan ako si RJ o si Regine. Until I meet RJ. Regine for short. Sa bangko ba siya nagtrabaho? Apa naa siya sa Cebu? Yes. You know, Dolanday, Regine is in Cebu. We're the same. We're the same work. She is a banker and me is a banker also. Ang akong kauban, ko'y nagpaila-ila sa mua, pinaagi sa Facebook. My co-workers is a bridge over troubled water, and then we chat Facebook to Facebook, and chat we chat, and Twitter to Twitter. Hangtod nakabaton mi og relasyon ni Regine. Until me and Regine have a relationship that kinds of very wonderful and very beautiful. Yes. Og dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. This is the story of the stagnant of my life. O gini, And this is ang naitabo. good, happy. Puya ba eh? Nosebleed kayo sa kong kliyente ganyan ba? Kay British lo. Mama. Ako ang deposito eh. Deposito mga 2.5. Ako kaninang Chinese to. Chinese businessman ba? Ni deposit og 2 billion. Bila? 2 billion. Hindi na siya mapalas. Lagi, kapuyag yan po si Jilio. Puyag yan, lagi. Sugan ako eh. Uy, Paula, pagkaon na diya. Nagulong
ko. Oh, dali na. Saan bayan na ni Siri, may kaguol ning ni Siri. Karon ka Sa Paula? Nag-uol ko gani, nag-deposit din na Pinoy. Rago, ikaw ba na to? Nga. Sus, 3 million lang to. Ikaw ba, sige ka gol, pare. Mamao na mo itong imong ipulihan, sige na ka gol. Ay, bitaw. Murag na. Kumusta na ka ito nun? Kumusta si Rosmith? Minyo na ba ka ito nun? Oh, engaged naman na. Ha? Engaged na. Doon di mga Malayo na yung Mayo ikaw, balik ka na-engage. Wala pa po. Tama ba? Kaya kawa ka na nagit. Ayun. Ikaw, part, wala pa mag-iiyab nga. Bakit hindi gwapo ito? Gwapo, magayo ka. Ayaw siya ang imong pagkakuan. Gwapo ni mo man. Di magod. Kaya na naman mga gwapo ron. Kaya hiling na naman kayo gwapo po. Baku ba eh? Kasi inana ka. Baku. Ha? Ayan na, bre. Nakoy, palay. Doon na taon niya. Kapoy duwa eh. Si duwa kugat na. Ay, lahi man po nga duwa ni mo agad. Ayaw ka na ko na tirada na ko. First three high na tirada na ko ron. Isa na po ito giangkas sa mo si motor. Kita ang signal ka pawala. Part ko pa kanaandan na ko, anak. Gani. Dakat. Yung gani ko. Ikaw pa ba? Sundo ka gugugot. Ayun pag siging kwat. Ayun pag O sabi gusto ni mo? lunar ka. Maaning. Di ka madugay ka. Gusto ni mo? Kato ka si Ruby. Ha? Sus, kato si... Bisag Bisag na ako. Bisag na ko itong baba to, pero... Resist ko kay kabad. Ayun. Nanay pa lang. Nanay pa. Ako isulti si mo, pa. Paminaw. Pamina sa ba? Usa mo naman paglambo sa mong relasyon nga mag-date me. Ug mga kitag hapon istoryahon. Wala ko nabasiyo ko sa kadapre. Unsa may bayana ni nga. Kabalo na ko nga kabalo sa maginapon bro. Akay pa ba niya entertainan nga nag-date me? Ano ko? Ikaw bakit ka na ka? Baga ka mo. Sente ka lang Ano ako. mo ang gudagod? Ano yun? Paminaw na ko yung pilailan ni mo. Katong isa po. I-chat. Suya po ko itong showbiz po. Nada Amerikano. Ikaw di ka masuya na. Puro man partner ang akong mga kakumpit. Eh, ano niya ako na nung maguya-buya. Okay naman ko maging single ba? Lingaw pa man ko. Wala ko, mo text na on call, okay. Bisig. Kaliya ka itong kong amigo, ha? Yan. Nga. Tuon ni mo kung hilig kayo og chicks. Pag kanin ako day, actor na. Sabi ka, may face. Pagkanana ka. Sing dako na lang tikom. I-chat pag guni. Ako i-attach mo kanyo. Gusto mo ni? Ako na i-chat pag guna. Ha? Kana. Kisa lagi ni? Ako na amiga, to na sa Cebu. Amiga o? Amiga na ko na. Igso na ko ang amiga. RJ pa na RJ. RJ, babae, RJ yun, RJ. Regine ba rin? Bert! Asa ba kayo kabigay sa lang? Bert, ka lang nag... Uy, di magani kung... Mura Pamela ko. Taga ano nung kung mo taga Cebu nga lisod may taga Davao. Ay, katay mga amigo ni mo nga nakaya mo tagagaya nga nahulog sa bus. Lahi man to. Ayaw pa rin doon ato. Di ba kung layo mo ka na Cebu, Pat? Bert! Chat-chat, at least nakakadiri na magkuangkuan mo, mag-char-char na mo, inana ba? Si Bobby ako, kasi kailangan ka masabay. Ha? Cebu, gusto ko Cebu. Magmotor namin gilatan. Ay nako, mo na mo Kuan ba, sige, kana sige adventure. koy ka na, alis na na buka na imong uyab. Ako, okay naman kayo, sinabi ka ba ng ilis? Ha? Lagi pa tanaw lang Ako, ako. bilang ilis-ilisan, my goodness, come on. Tanaw lang yun ako part. There's a lot of kind of, very nice thing to eat outside the planet. Di anin lang. Saan? Sige, chat ko na. Pero sabi yung ingon ako, igso mo. Ay, dili, inunin mo nga igagaw. Anong tingin mo ako nag inunin mo igso? Sitihan mo sunod. Kapara, dili ka, ay binupart, kung magsiyong kang pamakakpart, magkabulilyaso yung katugma. Puti, nakakao ba igso na ko na, kasabot ka. Salita, berintawan. Yes, Di daw Nima. mamakak. Tanan ni mong uyab, imong gibakakan, pag sure diha. Excuse me, part. Nalipat na sila. Nalipat na sila bagay, nalipat na sila. Ano gani? Bukat na si Bo. Nanotoon, lakaw ko. Di ba? Musam ako Cebu. Ako'y pahala nito kay... Balak to na kayong ticket part.
Nilagay ko. Na may kwan, na Kung sa mga Cebu eh. may samantala, 150 per, 150 per. Nilagay ko mo kung sa mga Cebu. Right, sige na ko, para sa mga stila niya mo, kung ako ay kung kwan doon, ako Kamu lang ko. Right, kasi stila niya, kasi kung Nilagay ko mo sa may... mabayot yung kapadugay, ano ba? Ida-chat ako na, ida-chat ba? Tanawin lang na kung... Ola! Pauwi-uwi, aktora niyo mararabag. Ola! Ah, saman! Pagdali na tara na, gibayaran na mo. Wala pa, nagkaupagay ko. Hindi yan ang nilig. Saan man ka mukha? Kaning lang. Eh, biya na talabi! Yung kilingaw, may dula pa din. Tama. Chat-chat na lang ako ni si RJ, eh. Kumano ni? Hi. Hi. I know your name. Delete na po. Uy, reply siya. Kapang pa rin eh. Mari alam sa mata rin eh. Laparan siya naong pero... Ako doon sa bukton pero okay naman. Ang panay picture, be. Hello. Hello to you. Hello din. Hello po sa imo. Kaya sa... Saya gila ini taga Cebu gila. Sino nga? Ako, friend. Pakayas ka? Puti mo pa din yung uyaba din. Chabi-chabi. Oo, ganahan ko siyang kilay kay... Oo, naialom sa mata. Hi. Kauban ni sa imong igso. Kaya sa kubi. Sure. Kaya sila. Kaya sa... Sige. Chatan kini. Asa ka nga bangko? Ako bangko ko. Hello? Hello, Paul. Uy, ikaw ni, RJ? Oo, ay. Jomar? Chappy, ayaw kita. Ano? Tanong ka kay Chappy ang wine. Ay, mamagipis niyo. Labtan. Nawak naman wala sa saling niya. Labi? Hello? Hello? Nawak na gid silang ako na siyang chat na lang sa amin, Bi. Hello? Uy, sorry na. Putol, oy, napagaw magugugod. Regine, kumusta man na sa Cebu? Nakaniyak mo kay Trikuan, mga utap, na yung mga kwan. Gusto ka, manggo bay. Oo, ganahan ko na. Bay. Ha? Dari, gitara bay, gitara ko, bi. Um, Asal bang kumar? Dari sa Davao lang ito. Yasan mo, eh. Bang
bangko mong pwede gano. Nakaani na ka diri sa Juan sa Cebu? Kausa raman to, pero wala ko kausa, bata pa mong ko atugod. Oo. O ba? Parang nga. Ano ka Cebu di ay? Tungkol ka? May pangalan si mo ha. Tanaw lang ako, ha? Ay, pinis ko na mag-meet kung tatanang ko sa uy. Kung ano ko ng kabalo ba, stress, bebe na itong trabaho. Lagi? Alani po din pag may time. Okay na bitaw? Okay na si Moy. Di, basig na yung masuko kumanha. Wala ko. Riyab din. Ang paning na na lang. Pag maning ka, ina ko layo pa kay para magpabuko hotel, ha? Sige, nakalibalan ka itong paraygon. Oo, mamarayag ta dito. Kuan, katong Grand Tirang. Ikaw wala. Pero, bitaw, tanaw na ako, makalib ko ha, kay Kuan Manggod ka nang busy mo sa trabaho. Pero, RJ, salamat kayo ha, nga gitubag ko ni mo. Cute man kay ga, nang kay alom sa may mata di ay. Ikaw ba, picture naman ako eh. RJ, naman. electric pan ba ka? Sana man. Tuyok mo kasi muna muna. Yung kanakanak ko ikaw ba? Ayaw tando ka RJ, di maputol-putol Manggod. RJ, Uy, kanakan, ginanong. tanaw ko sa imong picture karon ba? Sorry ha. Sorry. Anong magsuri mang ka? Sinsa na maramong kag nagunggoy. Anak ka. Bisis juga kayo ka. Di. Guwapo. Dili, marang kag unggoy kay nagkumpayot magkasong kasing-kasing. Ganahan kay Kuniwo. Ayaw lagi tanduga lagi. Gani. Ana na kaya. Layo na lang. Okay na yan, ana. Pwede mo ka mapanuol pero ayaw tanduga imong wire kay maputol-putol. Mukani na. Risis juga kayo ba? Ikaw ba wala? Ate ko din mga marba. Agay! Agay! Ano sa mga ka? Ano sa kadiha? Agay! Mata! Ano sa yung mata ni mo? Bulat kag mata? Sis ka, agay ako mata! Ano ka? Ha? Kunsa? Agay ako mata! Ano sa kanila yung imong mata gani? Agay, I'm falling for you! Ikaw na yun, bagaman na sige kulang ba? Break sa ato part, kapuya eh. Nya Bart, gusto man ang imong kan? Sa may tirada niyo mga itong imong Manghihisap chat part, mo. hiyong ko. Ha? Katong imong kan ba? Grabe, mga pa para mag-irrigation Bart. Nagchat-chat na mga itong RJ. Kiligon naman ito manghihian ni Pat. Ano ito po ano ni Pat eh? Ano ta? Kwan ba ka na? Nagchat na mga ito ni Kwan. Di? At ako na kong iso agad? Si RJ? Ha? Okay naman. Okay man sa butan po siya. Okay, kay sayang po na part ba? Ano yung part? Amo ba? Magani. Okay, nagwala sa iyo day. Ikaw, bahala ka. Ako pa na lagi. Ako nang pawiyaban. Galing lang. Gusto mo na ba? Wapa kayo na part? Makupart. Di nagipart ha? Tawanan niya yung duda mo kayo. Tawanan yung UTI man siguro ni. Marusaw lang ko Pat. Kiinit kitong bangko. Ganiya. Sa mga kahit. Niya mo.
Tuko din ang ibang ulo dyan sa pamanghidi ay. Ay, ikaw ba? Nasa kayo kumatog si Bukay? Susimana na. Isim sabay ko ni mo? Ah, kana. Kani, magkita lagi ni Marita yun. Nya, asaman? Oo, dahil. Ikaw ba? Sige na. Okay, ako nag-ipakir ako. Ay! Jack! Ha? Oy, basta na eh. Ano na mag-iisa ko niya? Bitaw, X. Sabay ko ni mo next week, ha? Ha? Sabay na ka niya ay. Basta kayo next week. Asa rin mo ka dito eh? Ha? Jack, paan man tumig sibo? Oy! Pwede ko mauban dito. Mauban ko ni mo ex mo. Okay rin siya mauban ko si mo ex. X, gawas ako. Ako man bahala, na. Bye! Mar! Ate ka kayo. Ikaw may akong Mar! Pau, lead ba ko next week, Pau, ha? Magsibo ko, Pau. Na ako'y seminar. Sis, may igat-igat rin na siya dito. Kiat-kiat lang mang naon. Kaya ito'y nga, nalay ko ito ng seminar. Ay, sis, nagawa din ng seminar. Ano dito? Uyap, Eh, datang igaga ni Kuan ba? Isuon na hindi. Ay, igso. natugod yung mga RG. Sa ka, silos, ha? Ha? Ano, silos mo na ako? Amo gani. Basta, bang ingnan lang tikadaan kay para maandam naman ng mga reports da by next week eh. Wala ra ba ko? Only ra ba ko? Oh, bahala ko eh. Kuhin mo na. Bihana niyo. Suko mo noon. Bagdan Airport! Bagdan ako eh! Kaya na ako balik ka ng Cebu. Ha? Manay sibo di, manay sibo. Manay sibo eh. Kaya gini siya, kanay maktan eh. Padong ni dito kuan, siyudad. Dawi. Asa naman si Juan? Igso ni mo, Serging. Oh, nero adit kita. Ada. Hoy, so. Ikso to Yix. Hey, sa. Si kuan na isa, Jomar. Hi, RJ. Hi, Jomar. Si Lebron James ba ka? Ano man? Mura po ko gagunggo. Ay, joke na lang, Omar. Jomar. Usang team mo gina imong gusto. Wala po ko team. Wala po ko team nga. Pero na kay Kayla. Pero na kailangan player nga kuha ka ng tangkad, na negro, niya, kuhan mo. Kayla ko na. Murag aliw. Si Kayla ko na, si Sana. James. James, James. Si Revlon. Revlon James. Kana, mo na siya. Pero murag aliwas. Oo ba? Bahala na, basta nakumpayot ko si mong kasing-kasing. Mga nauta, mga tutag mall. Wala ko sa yung biyahe. Sakyan ninyo, gakuan mo, gaidro mo, gaidro? Oo?
Iya, kumusta man trabaho? Okay na akong tagpada kang gyapong kliyente. Wala ka ni Paco, busy kayo, sige po kwarta. Uy, asa naman itong isa? Nag-shopping-shopping naman to. Sakit na ko igsoy, anam ginisyan, dali na sa una, bitingguan na kiata na niya, si unon pa kayo na siya, kadiri biya na. Uy, nalipay ko nga ni ani ka din hiban. Wala sa tani. Pero at least, nag-antuan yun tika diri kay... Salamat kaayo, Mar, ha? Nalipay ba yung kumar nga ni ani ka din, Mar? Dinote mong I'm happy. ginachat-chat sa kuha nga na. Oh, sabi dahil kung mga mangilad ay kong ginana, di ba? Sumagan ang mangingilad ko. Ginana. Actually, kuan, minani magano, although, no, na, nakoy uyap. Sabi na ko, atik na niyo pag-anihin. Tinood kiday ni mo di, oh, nakoy uyap, uy, kanang lugay, nabis kong uyap. Tanawa mong uyap, tanawa, Kining pinatunga-tungang buhok. kana pinakimpi-kimpi. Wala akong uyab. Mau ba? Ang bida ko Kana na kayo yan. bagaw na ni sa kilay. Ang bida ko, wala kayo yan. Bulo, ay, kato akong pagchat-chat sa imo ha. Tinun ala ito, pero nuod. Nagugoy uyab, good ko naman, mapatol po ko sa imo nga. Na mag-uyab, lain po siguro kaya po, nakuyab niyo kung manguyab ko lain. Di ba? Hindi mong gingon nga, mo ni Michael na mong gingon. Kani, Mike, wala sa'yo Michael, ka na. Napangos na na siya. Nagbike-bike man, napangos. Ajay, kano ba kayo kuriganhin ako? Ha? Uy, salamat kayo, pero nana ko uyab. Inali na lang, ipailaila na lang ka na ko sa kong kailan. Nako'y kailan diri. Chay, nako'y pailaila si mga Chay. Isa mo na, Chay! Kalas-kalas sa kumplete diri. Ay, si Juan, Mar. Si Pachichay, Mar. Taga-manggo ni. Taga-ungkira. Taga-ungkira. Wala ko. Ay, salakan! Wala mo na. Ikaw, bahala ka. Malakaw na po ko. Sumar, malakaw na ko. Ay, kita na lang, Mar! At ito sa ungkira, Mar! Ay, Mar! Sorry, ito mo, Pat. Okay na na. Okay na kayo na. Okay. Pat, ay kung kulatago na sa bangka. Doangan naman ang mga igsopan. Sayang yung kumplete ba? Nakatabi ko aki. Nagsulit ko si Mr. Nord Karol at kabalok ka. Wala ka. Iya na mo ka. Ano mag-ulmang ka? Kadilipan ko yung nag-plating mo. Hindi ko kalimot sa suot ng Tiger at ang panahon na dolanday. Tingod mo kung siya nga kami na daw. Ang andik. Hindi di ay. Sakit man pero may uli kong dabaw nga wen. Uy, nahitabo. Isa chat manggod, mara na manggod may kuyab good. Sa makitaan lang daw ko niya pero... Yes, yan. Kaya na lang ka-experience ko ato. At least din ako hindi na ako magpatunto pag-usap. Amin ako, doon ako sa langit. Magbalipayon ako sa mong relasyon bisag layo. Pakyas di ay. Doon ang salamat kayo sa higayon. O hangtod sa sunod. Inyong suwat magtatampo. Joman.